Welcome back sa aking YouTube channel. So, ngayon pangga, ang gagawin natin ay pambahay makeup look. O diba? Patis bahay, magme-makeup tayo kasi ayaw naman natin magiging losyang tayo, diba? Kahit sa bahay lang, kahit na magpunas-punas ka lang dyan sa dingding nyo, kailangan maganda pa rin mga pangga. Diba? So, kung gusto nyong malaman paano ko ginawa ang aking pambahay makeup look, please keep on watching. So, first mga pangga is gagamitin ko ay itong sun glow na tinted sunscreen mga pangga. Kasi pag pambahay lang mga pangga, ayaw naman natin yung mag-heavy foundation tayo, no? Kasi parang ang OA naman tingnan na nasa bahay lang tayo, tapos naka-foundation. So, ito kasi siya mga pangga is may coverage na rin siya. So, perfect siya for everyday. So, isa na natin. Yan, kuha lang tayong konti. Isang pump lang yun mga pangga. Parang ganyan lang. Konti lang, diba? Tapos, ilagay natin sa mukha natin. Tapos, kuha tayo ng foundation brush. Tapos, idamay na rin natin yung liit natin mga pangga. Yan yung wag niyong kakalimutan. Kasi, ang pangit naman tingnan pag hindi pantay yung puti ng mukha mo tsaka sa liig mo, no? So, damay-damay na yan. So, ayun. Tapos na tayo dyan. Next step is blush. Siyempre blush. Magbablush tayo mga pangga. Yan. Yan yung mukha niya. Ano siya mga pangga? Blush stick mga pangga. Blush stick. O diba yung sarili kong ginagamit. Hindi ko mabigkas-bigkas. Bulol-bulol tayo ngayon mga pangga. So, kunin ko lang ulit yung brush na ginamit ko kanina. Tipid-tipid din pag may time, no? Mahirap maghugas ng brush mga pangga. So, smile lang. Para makita nyo yung dapat lagyan. By the way mga pangga, yung ginamit ko palang blush is yung Glam Packet by Skin Potion. Ang shade niya, ang shade na ito mga pangga is The Balm. Ayan. The Balm. Ayan. Sali na rin natin yung ilong para kunwari namumula lang tayo. Super ganda nito mga pangga. Nabili ko siya ng 350 pesos. Then, may kasama na rin siyang highlighter mga pangga. Diba? Then, tipid din siya kasi super pigmented niya.
So, multi-purpose to. So, pwede siya sa ice. Lagay din natin siya sa ice. Kamay-kamay lang tayo, no? Yan. Para may kulay lang yung mata natin. Ayan. O, diba? Parang ano, kung ano yung nilagay natin sa cheeks, ganun din sa mata. Syempre, tipid-tipid din tayo mga pangga pag may time, diba? Lalo na sa panahon ngayon. Nagsimahalan ang mga bilihin, diba? Tapos, kunin naman natin yung highlighter niya mga pangga. Then, ilagay natin siya dito sa ating golden muta. Huwag kalimutan ang golden muta kasi nakakatulong din yan mga pangga para magmukhang buhay lalo yung mata natin. Then, lagay ko na rin siya dito sa aking cheeks bago tayo mag-set ng powder. So, sa mga blush stick, mga ganun mga pangga, basta mga yung stick na mga product, huwag natin muna siyang bali, unahan muna natin yung lahat ng mga stick product natin bago yung powder mga pangga para di tayo mahirapan sa pag-blend. Diba? Diba? Parang basa lang. Yan yung mga gusto natin mga pangga. Then, next, mag-powder na tayo. Gagamitin ko is Catidal na Glutamagic mga pangga. Yan, yan. Yan. Ganyan yung laman niya. Then, kuha lang tayo ng powder brush. So, huwag natin siyang kalimutang iset mga pangga kasi ayaw naman natin na magmantika kaagad yung mukha natin, no? Kaya natin nag-make up para fresh, tas kapalimutan pa natin mag-powder, diba? Ayan, sa ilalim ng mata, hinggan natin. Ayan. So, tapos na tayo mga pangga. Next is lips. So, yung gagamitin ko dito mga pangga is sa M, basta yan mga pangga. Di ko alam kung paano siya i-pronounce, no? Sa M na Most Candy Tint in the shade Chaite. O, diba? Chaite. Chaite. Yan, Chaite mga pangga. Then, kuha lang tayo ng malinis na tissue. Punasan natin yung labi natin kasi nag-apply ako ng lip balm kanina mga pangga. Kasi medyo nagda-dry yung lips ko. Shake lang natin. Then, lagay tayo unti. Ganyan. Sa center lang mga pangga. Ganyan lang. Then, para magmukhang mas lalong natural, i-blend natin siya using my ring finger. Yan. So, 'di ba ganun lang kadali mga pangga? Ganyan na tayo, ka-cute. O 'di ba para naman mga mister o mga boyfriend natin hindi mapapalingon sa iba kasi isip nila na
Bakit kanila ipagpapalit samantalang ang ganda-ganda mo kahit nasa bahay ka lang, 'di ba? So, that's for today's video mga pangga. So, kung nag-enjoy kayo sa video natin ngayon, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and pakipindot na rin yung like, share, and notification bell mga pangga para always kayo updated pag may bago akong video. So, thank you so much for watching mga pangga. Bye-bye!